ka namin ng diaper. Sige na. Oo, ayos na yung higaan mo. Ayos na yan. Ay, gusto daw niya patag na patag. Sige na. Sige na. Ano ba yan? Oh, sige. Flat na. Flat na yan. Flat na yan. Sige. Oo, pwede ka na mahiga. Oh, ayos na yan. Ayos na. Gusto daw niya patag. Oo, ba't pinapatag mo yan, anak? Oh, sige. Oh, okay. O, tulungan kita. Oh. Yan. Ayos na. Okay. Papalitan na natin ang diaper mo. Oo, ayos na yan. Higa kita. Oh, ayaw. Higa. Higa. Oh. Oh, sige. Oh, ayusin mo pa. Sabi niya, hindi pa ayos.